We beat them by almost half. Celada launching another triple. Yes, again! Terena si Aquino. Babap Santa Maria using the glass quarter. Si Jeff Viernes. Sa Ligaspi, he has redeemed himself. Pag-iwan, nakasal, Santa Cruz! What up? Yes, yes! It is last minutes na kanyang fourth quarter. Babap for three. Martin for Babap Santa Maria. Wala akong masasabi. Kailan yun? Bahala na kayo. Yan for three. Kaboom! Ito talaga ang confidence nitong bat. Magandang gabi Pilipinas, hello world, Diyos Maray na Banggi, Bicolandia. Patuloy ang malulupit na laban. Ito na po ang day 14 ng inyong sinusundang Ako Bicol Cup Sorsogon. Hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. We are back dito sa Bulusan Sports and Recreational Center. Tayo po ay siyempre lubos na nagpapasalamat sa mabait na ama ng bayan ng Bulusan, Mayor Michael Goysaico. Ganon din po sa ating governor na si Governor Boboy Hamor. And we have a double header para sa gabing ito. Ang unang magbabakbakan ay ang Barcelona at ang kupunan ng Huban. Ako nga po pala ang inyong kapartner na cowboy na mahilig sa Ohoy, Kapa Morgan, kasama si Coach Paul Sepe. Magandang gabi sa iyo, Coach. Magandang gabi, partner, at magandang gabi po sa lahat ng ating manonood, no? So, bakbakang Barcelona versus Huban. Kartada, partner, dahil dalawang team for Barcelona, 2 panalo at 3 talo. At sa kabila naman, ang mga taga-Huban ay may 3 panalo at 2 talo. So, titingnan natin kung madadagdagan ba ang panalo at magtutuloy-tuloy itong mga panalo nitong dalawang kupunan na ito dito sa ating laro. And for sure, talagang may matadapa at matatalo dito. But again, wag na natin patagalin at ibato na natin sa ating arena announcer na si Mr. JV Salvidar. Facing in the middle of this hard court, itong si Espeño at si Noy Pragoso naman for Huban. And yung dalawang labitag nasa loob ngayon ng court, dalawang labitag ng Huban. But Bordios and the rest of Barcelona team
has the first possession dito sa ball game na ito. Bordios from Beltran. Bordios trying to find an open man. Binigay kay Beltran. Beltran fires at the free throw line. Wala. And now Labitag has the ball for Huban. This is their first possession. Noy Pragoso scores. Walang kahirap-hirap yon para kay Noy Pragoso. That's the Partner, very easy for Noy Progoso. Kung mapapansin mo talaga, yan ang comfort zone ni Noy Progoso. Pag pinasahan mo siya dyan sa mid-range niya, partner, talagang naibubuslo niya. At sa kabila naman, bumawi itong si Rodney Folgar with that kind of three-pointer. So first three-pointer sa ating laro, partner, courtesy of Rodney Folgar. right now it's Labitag to Prince Yambao. Noy Pragoso. And Jonas Leona takes it away from him. And nandun na si Borgios for an easy two. Ayun, good effort on the part of Leona. At nagulat doon si Pragoso. Aba, may tao pala sa likod ko. Sabi niya, Prince Yambao, let's it go. Wala. Battling for the rebound, Beltran. And yung si Serrano, pero nagwagi doon si Beltran. Kaya nasa kay Jonas na ngayon ang bola to Bordios. Bordios setting up the play. Binigay kay Fulgar. Fulgar naghahanap ng screen. Binalik kay Bordios ang bola. At ayan, gusto sanang ipasa kay Rodney pero naagaw naman ni Prince Yambao. At napakadali lang yon para kay Prince Yambao. Ang gano, Yes. ang ganong mga at ayan, Basket, itong si Rodney Folgar, another 2 points, partner. ayun. Ano bang nangyari doon? Mukhang may pumasok na alien na. Siguro mamaya naghahanda lang ng report ng ating mga courtside reporter. Anyway, Labitag scores. That's Mark Anthony Labitag scoring for Huban. Jonas Leona to Borgios. Makita mo, partner, yung pasahan muna Yes, ng partner, yung, iniikot muna nila yung bola for Barcelona. Now Jonas fires from the corner, wala. Rebound Prince Yambao. Nakitang nasa una si Noy Pragoso pero nandun na naman si Leona. Talagang pinipeste nitong si Leona si Pragoso. Bordios will miss from the three-point country. Ito na si Noy Pragoso, rumaragasa! And there you go! That's Iba signature sidestep, partner, dito ni Noy Progoso sa kanyang drive. And that's his fourth pointer of the ball game. Pang-apat na niya yan. Folgar. Wala yung drive ni Folgar using the baseline. Now it's Labitag with the ball for Huban. Binigay kay Yambao but while trying to cross it over, nandun yung paa naman ni Bordios. And right now, ito na si Miss Barbie Floriano at ang kanyang unang report sa ating laro. Miss Barbie, pasok! Thank you, Kapa Morgan and Coach Paul. And good evening, mga kasurog. Coming from the bench of Team Barcelona, I am Barbie Floriano, your courtside reporter. Bago pa nga magsimula ang larong ito, ay nakapanayam ko na si Coach Oliver Escolio of Barcelona para itanong ang kanilang naging preparations for this game. With a standing of 2 wins and 3 losses, ay desididis nilang manalo ngayong gabi para nga managdagan ang kanilang panalo dahil napaka-importante nito sa kanilang kupunan para makaabot sa next level ng Bicol Cup Sorsogon. According nga kay Coach, inaral nila ang team tendency ng kabilang kupunan at nakikita niyang advantage nila ang bilis at bata pa ang players kaya magiging fast-paced game ang kanilang laro this first quarter. Ito na muna ang latest update mula sa side ng Team Barcelona. Back to the panel. Okay, maraming salamat Miss Barbie Floriano. Yun na nga, itong Barcelona trying to use the speed pero sa mga nakikita natin, nakakailan na bang transition play itong Huban right now. Yes, partner. So talaga yun ang kanilang kinakapitalize once na nag-error itong mga taga-Barcelona at the early stage ng ating first quarter. Beltran having a hard time there. At ayan, mukhang nakakuha ng foul doon inside the paint. At yun na nga, merong tatawagang foul na nakapula. Pero
tumawag naman ng timeout itong mga taga Barcelona. Yes, partner. Pero kung papansin mo, partner, maganda naman yung ikot ng bola nitong mga taga Barcelona, no? And napansin mo din, last game is wala itong si Jonas Leona. Ngayon nandito siya for their game. So talagang medyo magiging magandang factor din ito si Jonas Leona dito sa kanilang laro. This is they're also an energy guy for them, partner, pag nandyan si Jonas Leona. Tama, iba yung energy ng kanilang team pagka nandyan yung itong si Jonas Leona because of his speed at saka yung agility niya, yung kanyang focus sa game. At nakita natin, nagkaroon na siya ng couple of steals dito sa larong ito, although hindi pa siya pumupuntos. Pero what a contribution for this young man, si Yes, Jonas partner. Leona. So yun na nga, as you can see on your screen, Jonas Leona and itong si Borjos. So ito din si Borjos, partner, talagang grabe ang contribution nito. Pag wala si Jonas Leona, ito talaga ang nag-step up for the point guard position, partner. Tama. So, from Leona to Borjos. And balik kay Leona. Leona will try it from the opposite side pero wala pa rin. Hindi pa rin pumasok yung tira ni Jonas Leona. Tinesting niya na, sinubukan niya ng dalawang corners, left to right. That's the second miss, partner. Oo, pero wala pa rin. Pero alam naman natin kung gaano kakumpiyansa yung batang yan, kaya titira yan. At ayan, nabigyan na naman siya ng bola, pero binigay niya kay Espeño sa ilalim. Espeño finds Borjos at the corner. Oh, what a lucky bounce for Froilan Borjos. That's a 3-point shot made by Borjos, pero yan na naman. After the miss, Prince Yambao is there to get his own rebound and for the putback. Yes, partner. Prince Yambao, 4 points sa ating laro, partner. At yung last game, ito si Prince Yambao ang naging kasurog player of the game on that game against Gubat, partner. Na talagang medyo pinahirapan din sila nung Gubat team na iyon. Tama. At yun, napakagandang pasa mula kay Noy Fragoso to Leonardo Labitag. Borjos trying to elude Labitag. Binigay kay Espeño. This guy can score from there pero wala. Nakakailang attempts na din siya dito sa larong ito or sa pag-start ng game natin. And Noy Fragoso, ayan, making his way to the basket for another 2 points. Nakaka-anim na si Noy Fragoso. Yes, partner. At wala nang nagawa si Borjos doon, partner. Talagang mayroon mismatch kasi napakalaki nito ni Noy Fragoso, partner. Oo. And a wild shot from Jonas Leona. And ito na. From that wild shot from Jonas Leona, nauwi sa transition play na naman for Huban. Kaya nakakalamang na sila po ngayon ng 8 puntos, 18-10 at 3:25 remaining sa ating first quarter. Binigay sa poste kay Espeño to Beltran at the top of the key. Pasok yan. Sa first 2 points of Oscar Beltran at ayun na nga, naputol yung 8-0 run na ginawa nitong mga taga-Huban dito, partner. Tama. On that last play of Oscar Beltran. At kaya na, may report muna tayo mula sa ating courtside si Miss Regine Regine, pasok. With the absence of one of their players na si Ruben Espanyo dahil sa personal matter, Team Huban admitted na isang pagsubok sa laro nila kada may kulang sa kanilang mga lalaro. Lalo na ngayon na ang players ng kabilang kupunan ay mga experienced players na raw. Pero sabi ni Coach Aris ng Team Huban, lahat ng kakulangan ay dapat gawin inspirasyon para mas paghusayan ang paglalaro. Lumalamang man sa experienced players ang Team Barcelona, tiwala naman si Coach Aris na pagdating sa physical advantage ay panalo naman sila. Yan ang update mula dito sa side ng Team Huban. Balik sa inyo Kapa Morgan at Coach Paul. Ayan, maraming salamat Miss Regine Bue. At ayun, ang mga pangyayari while Regine is having her report, nakascore itong si Beltran ng 3-pointer. And dito naman sa kabila, sino ba yung last na nakascore, partner? That's Oscar Beltran, partner. Yeah, Oscar Beltran. Oo, Tama. hit that bank shot 3-pointer on that last sequence for Team Barcelona. Tumawag nga ng timeout itong mga taga-Huban, partner. So tatlong 3-pointer ang ginagawa nitong Barcelona sa team, partner. At sa kabila naman, wala pang naibubuslong 3 points itong mga taga-Huban dito.
So, although nagkaroon na rin sila ng several open shots from the three at nakapag-attempt pero hindi pa kumukonekta ang mga nakapula mula sa beyond the arc. And right now, ayun na nga, nag-uusap-usap sila kung ano ang mas magandang gagawin para mas makalamang pa sila sa game na ito. Right now, they're leading by 5 against this guys wearing white jersey na mga taga Barcelona. Both teams coming from a win sa kanilang mga last outing. So, yun nga, sabi nga ni Coach earlier kanina, sabi ni Coach Paul Sepe, let's see kung sino ang tutuloy-tuloy ng kanilang panalo. At syempre, may uuwing talo dito sa larong ito. This is just the first game of our doubleheader for our Day 14 ng inyong Ako Bicol Cup Sorsogon. Ito po ay hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasunod pa. And by the way, Fulgar hits those 2 free throws. Kaya he's perfect from the line. Meron na siyang 5 puntos sa larong ito. Yambao. Balik kay Planas. Planas thinking of 3. Ayan ang una, coach, na 3-point shot made by the Huban team. Oo, Giancarlo Planas, courtesy of Giancarlo Planas. Ito si Planas, partner. Very steady din for team Huban, partner. And talagang he can hit that 3-pointer, partner. Tama. At talagang pagdating din sa tenacity, itong batang ito, mapapansin mo talagang talagang nandun yun. Characteristic of a player. And ang physique nito talagang malaki din. Point guard, partner. Oo, malaki yung kahan niya. At saka talagang very intense din kung maglaro. And right now, papalitan itong si Noy Pragoso ng Mark Shorter na si Elpos. That's Leonard Elpos for Huban. Yes, partner. So, medyo dapat i-capitalize ito ng mga taga Barcelona, partner, kasi medyo lumiit yung front line nitong Huban, partner. In the meantime, Beltran hits another 3. Pangalawa niya yan. Oo, talagang maganda ang stroke nito ni Oscar Beltran when it comes to 3-pointer, partner. Oo, 3 na lang po ang kalamangan ng mga taga-Huban at 134. At yan, mapupunta ang bola sa mga nakapula pa rin. Planas will inbound. Looking for a receiver. At ayan, nakikita si Bargario. Planas now to Bargario. Lets it fly. Wala. Na-rebound nagduelas. Pero anticipated yun ni Bargario. Binigay kay Yambao. Yambao sees an opening. Tumira. And lucky bounce for Prince Yambao. Ika-6 na puntos mula dito kay Prince Yambao. At sabi nga natin, last game, Prince Yambao scored 22 big points to get the win for his team, partner. Doon sa kanilang game against Gubat. And let's see kung magiging consistent siya dito sa laro na ito. But right now, we can see na okay naman itong si Prince Yambao is scoring 6 points already. Bordios, spots. Beltran will try to hit another one pero wala this time. Check yun. Oo. Elpos finds Serrano. Serrano was called for a traveling violation mula sa baseline. Good defense on the part of Oscar Beltran, partner, standing his ground on a driving Jorel Duran. Oh, that's Duran. I'm sorry. I thought it was Serrano. Right now, it's Bordios shaking the defense. Inilabas kay Fulgar. Fulgar gustong pumasok pero ipinasa uli sa kanyang kakampi sa loob. At ayun, luckily, napunta ang bola kay Beltran kaya naipasok niya ang bola. At 10 points na dito, partner, kay Oscar Beltran dito sa ating first quarter pa lang. 13 seconds remaining sa ating first quarter. So si Beltran ang may pinakamataas na punto sa dalawang teams na ito. Bargario from the corner, short. Medyo hindi nagkaamuyan doon, partner, si Oscar Beltran at si Bordios. Oo. Sa rebound na yon. Nice play. Oh, Yamba was open there pero hindi niya itinira. But Duran is... Oh. Sayang din yung last na tira nitong si Duran. Malapit na sa ring pero hindi niya naibuslo. Kaya yon,
magtatapos tayo na nakakalamang pa rin naman ang mga taga-Huban dito sa larong ito ng 3 puntos, 25-22. At yan, once again, nandito po tayo sa loob ng napakagandang Bulusan Sports and Recreational Center. Dito po sa bayan ng Bulusan. Kaya kami po ay nagpapasalamat sa butihing Mayor Michael Guisayco. Maraming salamat po, Mayor. Thank you very much po. At talaga nga, maganda ang pinapakita ng dalawang kupunan na ito at early sa stage ng ating laro. So, both teams partner, maganda naman yung pinapakita when it comes to offense and defense. Kaya medyo nakabalik itong mga taga-Barcelona dito courtesy of Oscar Beltran partner. Those 2 3-pointers and yung last 2 points talagang medyo mali ipasa nito ni Planas partner. So talagang tingnan natin kung ano magiging adjustments ng mga coaches na dito pagpasok ng second quarter. Okay, and again, both teams are from a win mula sa kanilang mga previous games. Kaya talagang nandun yung entusiasmo nila na magsunod-sunod yung panalo. Kaya this is going to be a very exciting ball game. Who knows, baka maging close game nga ito down the wire. So wag po kayong aalis sa inyong mga kinalalagyan sa mga oras na to. At patuloy pong manood nitong ating coverage ng Ako Bicol Cup Sorsogon laban ng mga taga-Huban at ng mga taga-Barcelona. Planas to Bargario. Bargario, let's it go! Wala, rebound. Beltran now to Jonas Leona. Jonas Leona hindi pa nakakaskor sa laro natin. But we know that this guy can really can also contribute some points sa kanyang teammates. Fragoso now against Beltran. Tinawagan ng foul si Beltran because of that bump. Hindi niya na inayaan na makalusot doon si Fragoso for another possible 2 points. Yes, partner. So, pansinin natin, partner, itong rebounding department, no? On Sige. that last quarter, 6 rebounds lang ang naitala nitong mga taga-Barcelona kontra sa 15 nitong mga taga-Huban. At sa pass break points, partner, 12 points sila nung nakaraang quarter. Oo. At itong mga taga-Barcelona, 2 lang. So, that's why lamang ngayon ang mga taga-Huban, partner. It's because of the rebound. Yes, partner. So, Kaya, maganda yung rebounding, kaya nakakatakbo sa transition. That's why mayroon silang 12 fast break points on that last quarter. so they need, Barcelona needs to do something to limit the rebounding both defensively and offensively nitong mga taga-Huban, ano? Para nang sa ganun mapigilan yung mga fast break points at yung mga second chance points na yan. They need to control the boards. Kaya kahit na nga medyo may konting disparity when it Yes, comes to partner. height, but kung talaga namang masipag ka sa pagbaboxing out, I'm sure na things will go the way you want it to be. Di ba, coach, kahit medyo matatangkad yung players mo, pero kung masipag ka na Yes, oo, masipag ka sa partner, talaga. pagdepensa at pagbaboxing out, Sabi nga natin, gang rebounding will help, partner. Kung talagang you have no control pa sa bola, yung mga players mo, hindi kailangan bumaba ka agad. Find the man, find the body, box out. Tapos from there, dun yung kunin yung transition offense yung partner. so on the part of Barcelona, they need to double the effort. Beltran, binalik kay Guelas. Short yung tira. Muntik, gusto sanang i-rebound Adrian Escoriaga. Pero nasa labas na yung bola. Yes, partner. At saka magpapainit pa tong si Escoriaga. Planas now. Binigay kay Fragoso. Balik kay Planas pero he mishandles. At ayan, Jonas Leona scoring his first 2-pointer of the ball game in transition. Bargario fires and hits! And counted yan. Meron siyang isa pang free throw. So nakakailang attempt na din ito si Bargario. Pero Yes, this partner. time, maganda talaga. Perfect yung kanyang tapon ng bola. At may kasama pang foul. Kaya nga ito siya ngayon. Bobo na shot. Kaya lang hindi niya naipasok. So ganun pa man, nakascore pa rin siya dito sa ating
laban. That's the first bucket of Joshua Bargario. Fulgar. Oy, maganda yung pasahan, pero yung tira ni Escoriaga, buti na lang nandun si Beltran to save the day. 12 points partner dito sa ating laro. Itong si Oscar Beltran at medyo may rinireklamo itong bench nitong Huban partner na may konting tulak daw si Oscar Beltran doon sa rebound na yon. But hindi na itawagan ng referee. So that's a good rebound on the part of Oscar Beltran. Nice fake. But the shot. But Planas keeps it alive. At hindi din naawakan ni Elpos ng maayos yung bola. Kaya ayun si Jonas Leona. Pero miss din yung kanyang layup. Eto na, Bargario to Pragoso. Pragoso, akala ko diretso. Binigay sa corner kay Planas. Planas now trying to find an opening pero wala. Binigay niya kay Bargario. Balik kay Planas ang bola. At nakita si Elpos sa other side. At Serrano in heavy traffic. 4 seconds to shoot. The ball went out of bounds. The last touch nitong si Escoriaga for Barcelona. Yes, 4 seconds. So, honest defense for Team Barcelona dapat ang gawin nila dito. Again, medyo napasobra yung pasahan naman doon for Team Huban partner. Mayroon ng patira sana. Oo. Pragoso again, hits it with a one-hander. no problem para dito kay Noy Pragoso. Yung 4 seconds na shot clock. 8 points na partner itong si Noy Pragoso sa ating laro. Guelas to Escoriaga. Na-rebound ni Guelas. Balik kay Escoriaga. He hand it off sa ilalim. At ayun. The referees are talking it out kung it will be an unsportsmanlike foul will be called against Adrian Escoriaga. Okay, so may itinawag na technical foul partner. Hoy, ito na yung paborito mo dito sa Barcelona, si Carlo Estuye. Yes, papasok itong, na. Energy guy nitong Barcelona ni si Carlo Estuy coming off the bench partner. The scavenger, ano? Yung, siya yung mga taga, ng mga, Normally, pag pinapasok ito, average points, 10 points mga per 10 game. points, mga 10 points, ganyan. And minsan, sa mga crucial games, mga crucial points din ang ganyang kino-contribute. Yes, partner. If I remember it right, yung laro nila against the home team noon, nang sila'y bumisita sa Yes, Gubat, partner. ay talagang very vital or very instrumental itong si Yung pagpasok niya nung fourth quarter. Carlo Estuye. Ito na, yung referee, may sportsman-like foul na itinawag kay Escoriaga. Huban will shoot. So, upon review partner, Ano regular foul. Regular foul. Holding itong si Escoriaga. So that's not, again, officially, it's not an unsportsmanlike foul but just a regular foul, sabi ng mga referee. Although na i-announce na kanina ng ating arena announcer, pero binawi ng ating mga officials ang call. At balik dito sa mga taga-Huban partner ang bola. With 6 minutes and 50 seconds sa ating second quarter. At nakakalimang salaling ng apat. Planas now directing the play. Binagay kay Pragoso. Pragoso will try. Pero he drops it off to Yambao. And right now, muntik nang maagaw ng mga taga Barcelona with Gelas and his extra effort. Kaya lang, the ball went out of bounds. Hindi niya na makontrol yon. Kaya it will be still Huban's basketball. Planas will inbound. Binigay kay Pragoso sa labas. Nakita si Yambao na pumaposte. Yambao will use his left hand. At nakakuha pa ng foul. Sinimplihan lang nitong si Prince Yambao. Ano? And good recognition kasi may mismatch nga sa ilalim on the part of the teammates ito ni Yambao. At puntahan muna natin ito si Miss Barbie Floriano with his report. Barbie.
Thanks Kapa Morgan and Coach Paul. During the first period ay nagkulang sa depensa ang Team Barcelona kaya pinaalalahanan ni Coach Oliver ang kanyang players na huwag ma-pressure sa court para ma-execute ng maayos ang kanilang plano at tamang laro. Kailangan bumawi sa depensa dahil pinapaulanan sila ng open shots ng kabilang koponan na sinasabayan pa ng napakagandang passing. Ito na muna ang latest from the court side. Stay tuned sa ating close scoring match. Back to the panel. Okay, maraming salamat Miss Barbie Floriano. Yan, paikot-ikot ang bola para sa Barcelona. 10 to shoot. Guelas. Finds Estuye sa ilalim. Ayan na ang mga tira ni Estuye. At nag-start na mag-contribute itong si Estuye dito sa ating laro. Kakapasok pa lang yan. Fragoso. Finds Labitag. Labitag lets it fly. Wala, rebound. Beltran to Jonas Leona. Sila yung mga tangan ng bola. Binigay kay Estuye. Estuye. Not this time. Fragoso. Bounce it to Labitag at ibinalik kay Labitag. Pero wala. Yung bench nila ang napasahan itong si Fragoso. Maging si Anthony Labitag ay na sorpresa doon. Oo, kala niya, didiretso na ni Progoso, partner. Fulgar. Missing. Rebound. Noy Fragoso. Binigay kay Yambao. Yambao na tumatakbo. Ididiretso kaya. Iyon na nga. Alahoy na tira. Off the glass. For Prince Yambao. Ito, still struggling dito si Rodney Pulgar sa ating second quarter. Nakaapak sa linya. Itong si Guelas. Without him knowing it. Pero sabi ng referee, ni-remind siya, oy, nakaapak ka na. Now it's Leonardo Labitag to the high post guy na si Noy Fragoso. Binigay sa corner kay Anthony Labitag. Balik kay Fragoso. Fragoso tumira ng 3. Miss. Rebound Estuye. Estuye binigay kay Jonas Leona. Jonas Leona crossing over. Merong depensa kaya hindi siya nagtuloy-tuloy. Pinasa sa kanyang kakampi kay Guelas to Fulgar. Fulgar will hit it finally para sa quarter na ito. So ayan partner, at may report tayo ulit mula kay Miss Regine Bue. Regine, anong balita dyan? Kapa Morgan at Coach Paul, Team Huban lost their guard sa laro kung kaya ay nakakahabol na ang Team Barcelona sa kanilang puntos. Ang payo naman ni Coach Ari sa Team Huban para mapanatili ang momentum ng laro, dapat magkaroon ng synchronization sa game system. Sa laro, kailangan na nagtatrabaho ang lahat at nagtatrabaho ng magkakasama. Back to the panel. Okay, yun na nga, sama-sama para mas maligaya para sa mga taga-Huban. At right now, ito na ipagkakataon sila na magsama-sama. Anthony Labitag misses and another opportunity. Wala pa rin. So on that sequence ay si Labitag or Mark Anthony Labitag lang talaga ang tumira. At warning for Labitag for faking a foul, partner, dun sa tira na yun. Oo. So, meron tayong substitution. Si Leona ay lumabas muna for Bordios. And ito, partner, medyo kung makita natin, 3 guards itong nandito for Team Huban. So, I think ito, partner, yung sinasabi natin na itong Team Barcelona should capitalize once na wala si Noy Progoso sa ilalim, partner. Tama ka dyan, coach. Nice pass to the baseline lurker na si Carlo Estuya. That's from Bordios. So, nakakaapat na itong si Estuya dito sa larong ito. At isa na lang, partner, itong kalamangan, partner, nitong mga taga-Huban dito. Oo. In the meantime, si Gile nasa loob na din for Barcelona. Bargario. Tumira na nga ng 3 itong si Yambao. Rebound Estuye after the miss. Bordios now. Yan, naka-cross na sa midcourt. Tumira ng 3. Wala. Rebound Leonardo Labitag. Labitag will drop it to Serrano. And Serrano using the board for 2. Yes, that's the first 2-pointer of Argil Serrano.
sa ating laro. At yun na, sa other end partner yun nga, medyo minamadali nitong Team Barcelona, itong kanilang offense, no? So, kanina kung nakita natin maganda yung ball movement. Ngayon, medyo wala at Pero doon, maganda rin yung nagkaroon actually din ng open shot doon. Si Gile, hindi lang pumasok. Pero good thing, nandun ng isa sa kanilang big man na si Beltran to get the rebound. And yun na nga, na-foul siya while attempting to shoot the ball inside the paint. Kaya ito, si Beltran connecting sa free throw line. using the glass, partner. So, 13 points, partner. Itong si Oscar Beltran sa ating laro. Tama. 13 points na po itong si Beltran. Oh, hails from Catanduanes. Oo. And also, is now playing for Ateneo Dinaga Golden Knights. Maganda yung performance ngayon ni Beltran. I think this is one of his high scoring game. Labitag makes it anyway. Maganda yung depensa doon pero that's a missed dunk mula kay Pulgar at tinitingnan niya yung ring. Kanina sa warm-up na ipapasok ko yan. Bakit dito hindi ko na ipasok? At medyo tingin ko nadulas, partner, yung bola sa kamay niya. Nadulas na Pero yun talaga ang gusto niyang gawin. Yung gusto niyang isalpak yung bola na yun. Oo. At lamang na dito ng 4. Again, itong mga taga-Huban, partner, dito sa ating laro with 1 minute and 50 seconds sa ating second quarter. So hindi pa nakakatabla o nakakalamang itong mga taga-Barcelona at nandito na tayo sa twilight zone itong ating pangalawang quarter. Yes, partner. Ayan. So pero ganun pa man close yung game, coach, ano? Yes, very close, partner. So napansin mo nga kanina yung base sa statistics na hawak mo na yung rebounding talaga ng mga taga-Huban ang talagang bumubuhay. bumubuhay. Sa kanila. Oo. Oo. Sabi nga, partner, the team who controls the rebound can control the game. Yun naman talaga palagi kasi once na nasa iyo ang possession ng bola, talagang of course natural yun na ikaw ang talagang tatakbo, ikaw ang mag-e-execute. So the more you get the rebound, the more chances, sabi nga natin, for some, the more chances of winning, sabi nga. Kasi pagka na-rebound, nakakarami kang rebound, you'll get more possessions. Yes, more possession. Oo. And More opportunities. More opportunities. And basketball is a game of possession, partner. Tama, Kung tama. nasa sayo ang possession ng bola, talagang yun na nga, sinasabi natin. Ito, another Forges. 3-pointer for Forges. Forges connecting from the long distance. At hindi na ipasok ni Stuye for the first time and also for the second time. So ito naman ang mga taga-Huban with Yambao. Having the ball, ginugulo at na-foul. So, sa first personal on Borjos, pero penalty na, partner, itong mga taga-Barcelona dito sa ating laro. Kaya mag-free throw itong si Prince Yambao at susubukang madagdagan pa yung kanilang 7 kalamangan kontra dito sa mga taga-Barcelona. So kanina we're talking about that sabi mo nga game of basketball is a game of possession. Pero it is also a game of adjustment, di ba? Yes, partner, So, syempre. kailangan na mag-adjust dito ng mga taga-Barcelona. Kung nakakadaming possession itong mga taga-Huban because of those high rebounding, they need to adjust. to adjust and minimize those rebounds na gagamit or nakukuha nitong mga taga-Huban. Borges mabilis na bumaba. Nakita si Estuye at what a sorry miss. Madalang yan imintes nitong si Estuye pero nakakatatlo na siyang mintes in close range. Yes, partner. So, talagang dapat i-capitalize nila yan, partner, every possession, no? Oo. Giane losing the ball and yon, Bordios! At ang napakagandang finish using his right hand. Talagang inilagan niya yung mas malaki na si Yambao just to create his own shot underneath the basket. What a shot.
Forges trying to make another shot from beyond the arc. Pero mintis at mapupunta ang possession dito sa mga nakaputi. 28.7 seconds remaining. 5 po ang kalamangan ng mga taga-Huban. This could be the last shot, partner, of Team Barcelona dito sa second quarter. Ayan, inintay ni Escoriaga yung kanyang mga kakampi. Tatawagan ng foul yun si Gio Forges. Okay, another inbounding situation for Barcelona. Maganda sana yung recognition ni Estuye na mapasahan si Gile, kaya lang kapos yung kanyang pasa. At ayan, from an error, na-escoran sila nitong si Gliane. Ayan na si Bordeos, mabilis na tumatakbo. Binigay kay Escoriaga. Escoriaga using the board, wala. Beltran for the rebound. Beltran turns and well, wala na tayong oras. Tapos din yung tirang huli nitong si Beltran. Kaya makakalamang pa rin po ang mga taga-Huban ng bito sa pagtatapos ng ating first quarter. Yes, partner. So, ayan na nga. 35-42. So, maganda ang pinapakita nitong mga taga-Huban on our first half. Titingnan natin, sabi mga partner, also, basketball is a game of adjustment. Titingnan natin kung ano ba magiging adjustments nitong mga taga-Barcelona coming the second half. But before that, dyan lamang po kayo at magpapahinga muna kami. Magbabalik po kami for the second half battle against Barcelona and Huban. Hawak na ni Paul Lee ang course ng Ako Bicol Cup. Sorsogon! Basketballistang Bicolano, kahit saan mo idayo, nag-uumapaw ang kinaming talento, objeto, manalo at magsaya. Kasama pa ang astig na tropa, papakita buong pero sa lahat kami ay sama-sama. Tagatak ng pounds, di namin alintana masasaktan, madadapa pangako ay tatayo. Wala ko na kayo ko lang magnay-atay, sa bolang binigay, hindi na naging batang pasaway. Dahil sa larong ito, pangarap sinimulan ako, Bicol. In my capacity as representative of Ako Bicol Party List and on behalf of Congressman Zaldico, I hereby declare Ako Bicol Cup Sorsogon officially open. Good luck to everyone. Nagpapasalamat po kami ng marami sa pagdating dito ng Ako Bicol Cup. Kaya malaking pasalamat po na napunta kayo dito sa Sorsogon. Ito ay ating
ang ganda po ng opportunity nito sa aming manlalaro at saka sa ibang mga katim po namin. Maraming salamat, ako Bicol Cup. Maraming salamat, ako Bicol Cup. Maraming salamat. Ako Bicol Cup. We beat them by almost half. Delana launching another triple. Yes, again! Tira na si Aquino. Babap Santa Maria using the glass court. Si Jeff Biernes. Sa Ligaspi, he has redeemed himself. One, the hustler, De La Cruz! What up? Yes, yes! It is last minutes na kanyang fourth quarter. Babap for three. Money for Babap Santa Maria. Wala akong masasabi. Yun. Bahala na kayo. Yan, for three. Kaboom! Ito talaga ang confidence ng tapat. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan. Mahigit isang Nagbabalik po tayo dito sa first game ng ating doubleheader for or on our day 14 ng ating Ako Bicol Cup Sorsogon. Dito po sa loob ng Bulusan Sports and Recreational Center. Yan, pero bago natin balikan yung laro ng Barcelona at ang nakakalamang sa ngayon na kupunan ng Huban, ay let's get to our comparative statistics. Coach? Yes, partner, for our halftime team statistics, partner, for both teams, Barcelona and Huban. Bench points, maganda pinapakita nitong mga bench players, itong team Huban with 13 points coming off the bench, kontra sa 4 lang. Itong points in the paint, very evident, partner, na yung height disparity nga dun sa score na nila nitong team ng Huban. 42 points galing doon na 30 is coming off the paint, partner. At turnover, medyo mas inaalagaan ng bola nitong Barcelona dito, but again this can change, partner, kaya nga medyo sabi nga natin fast break points dahil of those big guys nitong mga taga Huban, partner, na mayroon na silang 16 points sa fast break kasi once they control the ball, talagang they are running. And of course, second chance points lamang pa rin dito ang Huban with 7 points to 6 kasi sabi ko nga talagang they are crashing the boards. So, yun lang ang sinasabi natin kaninang adjustments na dapat gawin nitong mga taga Barcelona, partner, yung gang rebounding. That's why very evident dito sa ating statistics, partner. Para makontrol nila yung points in the paint at saka itong malaki rin yung disparity, yung fast break points. Although sabi nga natin malaki yung turnover, itong fast break points dapat kinakapitalize sila yung turnover niyan. So dapat medyo i-counter din nila kung tumatakbo ang mga taga Huban, partner, on those rebounds tapos transition. So yun ang gawin nila pag medyo, kasi nga sabi nga natin medyo mas for me, mas mabibilis itong guardia nitong mga taga Barcelona dito. With the likes of Bordios and Jonas Yona. We will see kung gano'n Yes, ang magiging
mga pangyayari sa ating pagbabalik dito sa second half. Oo, ayun nga. So ayan, we're ready for the second half of Barcelona going against Huban. Again, both teams coming from a win. Kaya talagang ganadong-ganado. Nakikita natin na talagang gusto nilang magtuloy-tuloy yung kanilang panalo. Pero alam naman natin na isa lang talaga ang mananalo at may uuwing talo. So, para malaman natin kung sino yung mga yan, huwag kayong kukurap. Samantala, tumira kaagad ng 3 itong si Villena for Barcelona. And that's a nice start on the part of Team Barcelona. Yes, partner. Speaking of scoring, leading scorer natin sa kabila for Barcelona, Oscar Beltran with 13 points. At dito naman sa kabila, Prince Yamba with 9 points, partner. And Fragoso working his way sa ilalim, and there you go. Finally, scoring from the paint again is the biggest guy in this ball game, Noy Fragoso. At mayroon na siyang 10 points dito sa ating laro. Tama. Oh, That's another fast break points na naman sana, partner, on the part of Team Huba. Yun ang sinasabi natin. Once they control the ball, talagang they are pushing, partner, for the transition. Uy, napansin ko, mukhang ngayon na lang uli ipinasok itong si Espeño for Barcelona. Wala pang naiko-contribute ata with regards to scoring itong si Espeño, na has been one of the best players ng kanilang kupunan. At ayan, narinig ako. Humihingi pa siya ng foul. Sabi niya may sumabit sa kamay niya. But that's his first two-pointer of the ball game. So maganda yung magiging magiging takbo nito kung dadagdag sa scoring itong si Espeño. At saka itong si Gile. Kaya lang, nakasapal siya nitong si Noy Fragoso at munti ko nang malunok yung bola, partner. Ay, grabe. Mahirap pala dito. Muntik na tayong tamaan dito, partner. Munti ko nang malunok yung bola. Ano ba yan? Noy Fragoso, dahan-dahan naman. Oy! Muntik nang matraveling yun, ha? Oy, Gile, battling it out with against Sirano. Pero the ball will go to Team Huban. Again, kakapasok pa lang po natin dito sa third quarter ng ating laro. Huban still leading, this time by 4 points, 44-40. Nag-contribute kaagad itong sina Ryan Espeño at itong si Villena. Contributing a total of 5 points dito sa arangkada ng ating pangatlong yugto. Burdios now, binigay kay Villena. Villena to Espanyo. Same spot, same result. Ayan na. Nag-uumpisa na ang scoring nitong si Ryan Espeño. At that cuts down the lead to just 2. Yes, partner. Labitag fakes. Binigay sa kanyang kaapelyido na si Labitag. Fragoso! Dumire-diretso. At ito, this will tie the ball game. At ayan na nga, tabla na tayo sa score na 44. Ayan, so time out na dito ang kupunan ng Huban at 7 minutes and 33 seconds na lalabi sa ating third quarter. Anong mga nangyari, Coach? Bakit ganun kabilis nakahabol ka agad sa early goings ng ating third quarter itong mga taga-Barcelona? Yes, partner. Sabi mo nga kanina, medyo hinahanap mo yung mga contribution, yung mga usual players, partner. Pagpasok ng third quarter, talagang nagpakita itong mga usual players like Espeño. And of course, maganda yung ball movement at maganda yung recognition nila. Yung nga sinasabi natin, coming from the rebound to transition. So, that last play, yung layup ni Burgos, talagang they recognize na off the rebound, nakita nila, pinasa nila sa transition. Yun ang kailangan nilang gawin. And of course, good boxing out on the part of Team Barcelona on that play, partner. So yun, nakikita na natin na may konting adjustments nga. Yung sabi mo, they need to get the rebound. Maganda yung box out courtesy of
yan nga si Espeño, ito si Fulgar nandiyan sa loob. And pag na-rebound nila, maganda yung recognition. At pagbasok naman, pag nagsiset up naman sila, maganda yung ball movement at maganda yung finding the open man. So, naiba yung complexion nung naipasok itong, para sa akin, ang complexion ng laro ng Barcelona nung nasa loob na itong si Espeño because he's a tall guy. Malaking mama itong si Espeño and he can shoot really well. So, ito naman si Villena, inantay ang mga kakampi, binigay kay Bordios ang bola to Gile. Gile, pumukol! Wala! And napunta kay Planas ang bola for the rebound at ayan, tumatakbo siya, attacking the basket but missing. At rebound ni Bordios para naman sa kupunan ng Barcelona. Ayan, tumatakbo ng matulin si Bordios, stops and binigay ang bola kay Fulgar. Fulgar missed a shot at ayun, at the other end of the court ay na-foul naman itong si Fragoso, was trying to make a pass. But good foul on the part of Gile, Tama, partner. that's a Talagang good wala na foul. siyang magawa doon. That was what I'm trying to say, na maganda yung foul na yon on the part of Barcelona. Fragoso now has the ball. Dire-diretso sa loob. Yambao was blocked pero nakuha ni Fragoso ang bola at naibuslo using the board. So Fragoso now, nakakailan na ba ito 12 si points, Noy? partner, 12 for points Noy na. Fragoso at mayroon na siya ditong 7 rebounds, partner. Tama. And now Bordios to from Villena. Bordios will fire and hit! A 3-point bomb. That's Froilan Bordios. That's his second 3-ball, partner, dito Oo, sa tama. ating laro. Mayroon na din siyang 12 puntos. Labitag to Planas with a putback. Medyo malayo yon sa rim pero maganda yung focus ni Planas on that shot. At ayun, mukhang, yun na nga. Nahulog ang bola after that shot from Gile. So yun ang sinasabi nga natin, partner, talagang nagko-contribute na at talagang they are good in finding the open man itong taga-Barcelona dito, partner. And don't look now, lamang na po ang mga taga-Barcelona dito ng isang puntos. Labitag loses the ball pero sabi ng ating referee, last touch ng mga nakaputi. At ayan, papalitan ni Bargario itong si Labitag. One thing I've noticed sa kupunan ng Cuban ay wala si Gukalin. Yes, partner. Isa rin sa pumupuntos yan dito sa Huban. Pero talking about puntos, pumuntos na naman itong si Prince Yambao. That's his 11th dito sa larong ito. Villena almost making that one pero nandun si Fulgar to save it. And keeps the ball alive for Barcelona. And Gile! Back-to-back buckets for Ian Gile. Yes, partner. 5 points coming off the bench itong si Ian Gile. So, Kanina, medyo silent lang siya when it comes to scoring. But right now, siya nagbigay ng 2 puntos na kaalamangan para sa mga taga-Barcelona. Bargario, binabantay ni Villena. Kay Planas, libreng-libre. Tumira, wala. Fulgar and Fragoso battling for the rebound. Ito naman, another fast break opportunity. And there you go, Bordios finishing with conviction. yes, partner. At ngayon, sila naman ang tumatakbo dito sa third quarter, partner. Yun ang sinasabi natin. After rebound, talagang yung recognition. Another foul on the part of Gile on Noy Fragoso. So Fragoso will take 2 free throws. Pero ganun pa man, eto, tuwang-tuwa na ang mga taga-Barcelona dahil nakakalamang na sila dito against Huban na talagang namayagpag sa first 2 quarters ng ating laro. Noy Fragoso hitting the first free throw shot. So 13 points mula dito kay Noy Fragoso. With 4 minutes and 12 seconds sa ating third quarter, partner. At missing the second one pero nandun si Yambao to grab the rebound. At muntik nang mahuli nitong si Bordios. At makuha ang bola. Now it's Planas to Bargario. And that's a beautiful spinning shot mula kay Bargario. That's his second on this game. So tabla tayo. 54 all.
Tama. Ile. Balik kay Bordios. Bordios, binigyan ng screen ni Espeño. 8 to shoot. Naagaw ngayon ni Bargario. At ayan na, nasa fast break naman ang mga taga. What a jam! From Noy Pragoso, bringing it home para sa kupunan ng Huban. Sabay timeout doon ang kanilang kalaban. 56 to 54, 3 minutes and 30 seconds remaining. Morgan and Coach Paul Sepe doing the work for you. Ayan ang ating replay. Napagandang no-look pass nila Bitag. At ayan naman, si Noy Pragoso, sabi niya, pagagandahin ko naman ito partner para sa'yo. And ayan, with a big jam, Noy Pragoso. This will be the 4th lead change sa ating laro. Partner, with 54 to 56. Lamang po ng dalawa ang mga taga-Huban. So ayan, mukhang mababago na naman ang complexion itong laro. After those sequence, lamang na, or nakabalik na sa Huban ng Kalamangan, 56 to 52 at 3:26. Bordios with the ball now for Barcelona. Binigyan ng screen ni Pulgar, pero nando na ang masipag na si Pragoso for the defense. Bordios. Muntik na maagaw. They need to shoot. 5 seconds. And Espeño! Ginawa yung talagang matagal niya nang ginagawa dito sa liga natin. Shooting those threes. Pero pumawi naman kaagad doon si Leonardo Labitag. 8 points ito si Leonardo Labitag at si Espeño naman 7 points sa ating laro, partner. Tama. So lamang pa rin ang isa ang mga taga Huban. Pulgar. Tumuloy-tuloy using the board and yes! Finishes with this finger roll. 11 points ito si Rodney Pulgar sa ating laro, partner. Pragoso once again. This time using the board. Bordios against Planas. Binigay kay Espeño. He can hit that. Pero miss. Nandun si Pulgar for the rebound. Nahirapan doon sa shaded area. Pero still, it's going to be... that will be a kick ball for Giancarlo Planas. Oo, and meron tayong substitution. Ibinalik na uli si Jonas Leona sa larong ito. Pulgar, tumira ng 3. Muntik nang pumasok. Pragoso for the rebound. Nakitang nasa unahan na si Yambao. Yambao, sabi niya, sandali. And Planas. Balik kay Yambao against Leona. Pragoso, dumiretso, down the middle. Inilabas kay Bargario. And misfires. Ayan na naman ang tumatakbo na si Bordios. Nice transition play after the big rebound from a miss nitong si Espeño. Good job on the part of Espeño. With 1 minute and 20 seconds sa ating laro at mayroon tayong report mula kay Miss Barbie Floriano. Barbie, ano bang nabalita dyan? Nakahabol na nga ang Team Barcelona. They took advantage of the turnovers, making sure that every ball possession is not going to waste at talagang pupuntos para sa kanilang team. Kaya this second half ay lumalabas na ang galing ng Barcelona players sa long-range shots na naging factor para makuha ang momentum sa Team Huban. And to keep the momentum, sabi nga ni Coach, ang ganda ng nagiging resulta kapag hindi na pe-pressure, kaya go with the flow lang sa laro at focus lang sa naging plano natin. Yun na muna ang latest. Back to the panel. Alright, maraming salamat Miss Barbie Floriano. And Beltran just hit another 3-point bomb. Kaya ayan, nakalamang po ang mga taga Barcelona, 64 to 60. Pero at the end of the line ay nandun naman si Yambao para sa kanyang free throw. So that's the third triple, partner. Ito ni Oscar Beltran at mayroon siyang 66.7% beyond the 3-point country, partner. Maganda yung average na yan.
Yambao missing. Pulgar for the rebound. Another opportunity for Beltran. He's really hot. Maganda ang gising nito ni Oscar Beltran, partner. Oo, nakakailan na ba siya? Apat na 3-pointer, Apat partner. na 3 points. Sa ating talaan, Oscar Beltran ay mayroon ng 19 points. 19 points. He's leading all the scorers right now. And talagang he's feeling it, partner. Every time na nagre-release siya ng tira from behind the arc, nararamdaman niya na papasok. Pero as right now, we can see na merong konting delay sa ating game dahil sa ano ba mga latest na nangyari. Okay. Nakitang foul, partner, doon sa last sequence. But again, still struggling itong si Bargario, ikalawang mintes dito sa ating quarter. Pero nakakadalawa na siyang 3-point shots made at yun lang ang ipinuntos niya dito sa larong ito. And there you go, Espeño! Getting his own version of a 3-point shot mula naman sa opposite direction or opposite side. So dalawang side, kumakana ang mga shooters nitong Barcelona. That is why they're now leading by 8 points. The biggest lead as of now for Barcelona dahil nga galing sila sa paghabol nito kanina dahil yun nga, nilalamangan sila ng Huban at the start of our game up until the middle of the third quarter kung saan nakabawi sila or nakatabla at ayun nga sila na ang nakakalamang ngayon ng 8 puntos. Just because of the 3-pointers, partner, sabi nga natin, itong Team Barcelona dito sa ating laro, 3-point average, 36 points, 4%, kontra lang dito sa 3-point average na 16.7% nitong mga taga-Huban, partner. So very evident, partner, that's kahit medyo lamang sa rebounding department itong mga taga-Huban, but again, on that 3-point side naman, is lamang na lamang itong mga taga Barcelona dito. And nandun pa rin ako sa conviction ko na nabago ang Yes, partner. complexion ng laro because of this Ryan Espeño hitting those threes, getting the rebound and leading a pass to for the fast break. So napakaganda ng contribution nitong si Ryan Espeño sa larong ito. And right now, pasok na din itong si Estuye for Barcelona. Estuye, balik kay Leona. Leona hindi nagiging very offensive-minded sa larong ito. Pero yon, he tried. Ayan na naman si Beltran. This time short. Estuye for the rebound. Sabi niya, sandali, mas malalaki yung tao. At yun na nga, nabitawan ng bola. And it went out of bounds. Nagkabuhol-buhol yung dalawa sa ilalim. I mean, dito sa corner. We're talking about Noy Paragoso. And itong si Carlo Estuye. The ball will go to the men in red. Ang mga taga-Huban. That could have been a big 3-pointer for Oscar Beltran, partner. 11 made 3 points itong mga taga-Barcelona kontra 4 lang dito sa mga taga-Huban, partner. So pagdating sa 3-point department, sila naman ang nakakalamang. Yambao, steps back, tumira ng 3, short. Nandun si Fragoso pero naagaw nitong si Estuye. And Leona will work it out against one defender na si Flores. Hindi na nakababa doon ang mga nakapula, partner. Yes, partner. Yun na sinasabi natin. Nung bumaliktad, partner, yung Tiempo, napunta dito sa mga taga-Barcelona. Sila naman talaga ang tumatakbo. Every time itong mga taga-Huban miss their shot, talagang ready itong mga taga-Barcelona to grab that rebound and para tumakbo on the transition offense, partner. Yun na nga, nagmamaterialize na yung sinasabi mo na kung pagdating sa guard, mas mabibilis ito talagang Barcelona, partner. At yun na nga, maganda yung tulong na nag-grab na nila na yung rebound for the guards to make a transition. At
finish with a fast break. Oo, right now partner, fast break points, nakakahabol na dito Barcelona, 15 made fast break points kontra sa 18. But ito, coming off the bench, lamang pa rin partner, 18 ang naibubuslo nitong mga players coming off the bench from Huban kontra 12 lang partner. And the biggest run partner for Barcelona is 6 points dito sa ating laro. O yan, ayan na naman ang rebound ni Espeño. Jonas Leona against Flores. Binigay kay Estuye. Estuye setting Pulgar sa ilalim. At di man na-shoot ni Rodney pero nakakuha naman siya ng foul. So ayan. So si Prince Yambao ang tinawagan dito ng foul. Mukhang hindi niya nagustuhan yung call. That's the only first foul on Prince Yambao. So, And bibigyan dito ng 2 free throw partner. Ito si Rodney Pulgar. Is this the first time na mag-free throws dito sa larong ito si Rodney? Yes partner, first time ni Rodney Fulgar na mag-free throw sa ating laro. Okay, so titingnan natin how confident he is. Ayan, confident na confident. Kitang-kita sa gesture at yun na nga, sa resulta, siyempre, pasok ang unang tira. Meron ng ilang puntos ba itong si Pulgar? Meron na siyang 10 points. Pero short ang pangalawang tira. And Fragoso tips the rebound to Yambao. Yambao, dire-diretso. Nakawala ang bola. Nakuha ni Estuye. Estuye na tumatakbo. Binigay sa kanyang kakampi kay Jonas Leona. Jonas Leona, sabi niya sandali. Set up tayo. Beltran. Tumira na naman ng 3. Bang! Talagang Beltran is putting up a show in this ball game. That's the 5th of Oscar Beltran with 66.7% on the Rainbow Country partner. Tama. Talagang once you feel it, talagang let it go. Papasok at papasok yan. But on that play, kudos to this Jonas Leona guy partner. Talagang nung nakita niya na medyo nakababa itong mga taga-Huban, sinet up niya. Sinet up niya. Tama. Wise decision on the part of Jonas Leona. And nagmamature na rin itong Jonas Leona when it comes sa paglalaro. Bargario kicks it out to Planas. Planas can't hit from the 3-point range. Pero nandun si Forres to get the miss and the putback. Walang nag-box out doon kay Forres. Oo, medyo nakawala doon si Forres. Oo. Pero if there's a guy boxing out, itong si Forres, for sure, another run na naman yun for Team Barcelona. At ayan, a bit disappointed itong si Jonas Leona losing the ball sa sideline. And ayan, meron tayong timeout sa pagbabalik natin. Let's see kung anong mga magiging set-up play ng both ng Huban dito dahil mapupunta ang possession sa kanila as we take a look at Jonas Leona, Bordios and the rest of the Barcelona team. And yan. Ito partner, total team rebounds for each team. For Barcelona, 34 rebounds at sa kabila, 43 rebounds for Team Huban naman partner. At medyo lamang dito, itong si Noy Progoso with 11 rebounds na partner, leading all the rebounders. At ito naman si Rodney Pulgar also has 10 partner. And mayroon na siyang 13 points dito sa ating game. So far so good for Barcelona dahil on the rebounding department talagang nakahabol sila. That is why they are now leading. Napaka-instrumental kasi yung rebounding na yan. Yun ang sinasabi natin kanina na kung mako-control din nila yung boxing out and the rebounding, mababago ang complexion. At ayun, Beltran will be called for a foul after that rebounding battle against the taller and the bigger Noy Fragoso. Third personal na Oscar Beltran partner dito sa ating game. Medyo maaga pa na mapa-foul trouble. Forges against Leona. Hands it off to Bargario. Bargario down the middle and scores.
Yan ang unang 2 buckets ni Bargario. Good chase down on the part of Forres, partner. That Oo, could have been grabe. an easy 2 for Jonas Yona. Forres can really jump as well. Ayan, may foul. So, number 8, Noy Fragoso. Called for that foul. That's the second personal foul of Noy Fragoso and third team foul on the part of Team Huban, partner. It's a 10-point lead, 76-66 at 6 minutes and 41 seconds na nalalabi dito sa ating fourth quarter. Okay, and right now we have a report from Miss Regine Bue. Miss Regine, pasok. Ang mindset dapat natin ay dapat parang lagi tayong naghahabol. Kapa Morgan at Coach Paul, it's a big turn for Team Huban. Kung kanina ay malaki ang kanilang kalamangan, now Team Barcelona takes the lead. Ang nasabi na lang ni Coach Aris sa kanyang team ay dapat huwag makampante. Isipin na parang naghahabol lagi sa puntos para maiwasan na malamangan ng kabilang kupunan. Napansin rin ni Coach na madami ang turnover ng kanyang players. Dapat raw itong iwasan. Pinayuhan rin ni Coach Aris ang mga manlalaro na dapat kahit sino ang ipasok sa court ay di mawala ang synchronization at adaptation ng laro para tuloy-tuloy ang execution ng gameplay. Balik sa inyo, Kapa Morgan at Coach Paul. Okay, thank you so much, Miss Regine Bue. 5:57 ang ating nalalabing oras para dito sa ating laro. Ang napakagandang battle between Barcelona and Huban inside this beautiful venue dito sa kabigha-bighaning bayan ng Bulusan, ang Bulusan Sports and Recreational Center. Planas now to Labitag. At the post, itong si Fragoso and his fouled by, obviously, it's Jonas Leona. Sa third personal foul on Jonas Yona. So, Noy Fragoso will troop to the line for 2 free throws. Ayun. Pasok and, yan, partner. Sige. Pasok. Let's count that in for Noy Fragoso. 18 points, partner. Itong si Noy Fragoso dito sa ating laro at mayroon na siyang 11 big rebounds. So, double-double na ang Noy Fragoso. Make that 19 points, partner, for Noy Fragoso. And yan na yung pressure defense na ipinapamalas ngayon o pinaparamdam dito sa mga taga-Barcelona. Talagang kailangan nilang gawin ito. I'm talking about Team Huban. And yon! Hindi nila, pinahinayaan nilang tumira si Borgios doon. Sayang yung depensa nila magmula sa baba. Ayan, hirapan doon si Noy Fragoso. So, nice defensive stance on the part of Barcelona. Now, Borgios against Bargario. Mali yung napasahan si Yambao na tumatakbo na ngayon papunta sa kanilang court. At ayan, using the board, finishes with his left hand. That's a bad decision on the part of Borgios, partner. Oo. So medyo minamadali niya itong possession nila. So dapat yan, ikot nila ang bola because sabi nga natin, sila ang nakakalamang dito. No need to hurry for them, partner. Ang problema kasi ay mayroong high pressure defense kaya nagtitake effect naman ito dahil alam naman natin basta may ganitong klase ng depensa ay ang aim niyan is to create turnovers on the part of the offense. At yun na nga nangyayari doon, nag-create ng turnover on the part of Barcelona. Kaya ayan, nakakapuntos dito ang mga taga-Huban at the margin is now getting thin. 81-74. Pero nasa kanilang bola ngayon. Oops! May nakitang referee kay Bargario. So that's a foul. How do you normally counter
a full court defense, maging man-to-man man o zone defense, what should be the attitude of a player, especially yung guards? For guards, partner, pag may mga pressure na ganyan, no, look to pass first, partner. Tapos yung pasa, dapat one man pass away. Ibig sabihin, wag malalayo. Short passes ang gawin nyo. And then after that, partner, from there, yung ginagawa Set kasi up na nila, ng play. set up na ng play. Kung mayroon man silang offensive setup, pag mga ganyan kasi, like ito, medyo na nagpo-focus sila more on one-on-one. So walang masyadong nakikitang offensive sets, partner. That's why, and binabagalan nila, partner. So dapat yan mabilis ang pasa para yung depensa sa pressure medyo mahuli. Ang importante is maiwasan nila yung 8-second violation Oo. na makatawid sila sa Yes, kanilang yes, partner. sa mid-court. And, then from there, set up sila. na. Diretso sila Okay. sa set up nila. Kasi more on, ang iniiwasan ng man-to-man defense, of course, pati yung full court man-to-man partner is yung transition. That's why may tao na kaagad. Oo. So, pag gano'n, use your secondary offense or your play partner, your offense. Tama. So, Fulgar missing the first free throw. Crucial tong mga free throws na to. It is now 3.42 seconds. Nalalabis sa ating laro, 81-74. So, yung margin is, ano lang, Yes, konti lang naman seven. ang lamang. This is just a 7-point 7-point lead. lead. And again, kanina, kung late kayo nang manood, nakakalamang po dito mga taga-Huban sa first, second, and the early goings ng third quarter. Nakahabol na lang po itong mga taga-Barcelona because of those adjustments made by the team. And right now, ito na ang humahabol ng mga taga-Huban. Now, Planas directing the play, gives it to the corner kay Bargario. Bargario lets it fly and he gets fouled. So, tinamaan yung shooting arm doon ni Bargario. So, normally, partner, yung sinasabi nga natin yan, mamaya, once, ito si Bargario for sure, once he made that basket, ipipress ulit itong mga taga-Huban. And dapat dyan, maitawid mo kagad yan. So, quick inbound, quick passing. Kung may maganda ka, sabi nga natin dyan, kami, minsan, normally, pag may magaling kaming point guard talaga na kayang bumasag ng press doon kami. So, may mga ganyan kasi, may mga gwardiya talaga na magagaling bumasag ng press, partner. But, hindi ka, you will never go wrong with short passing and mabilis na pasa. It's a total team effort pa Oo, rin. oo. Although talagang mas maganda na reliable yung guard mo, magaling sa quick decision making, and who can really handle the ball well at can make those passes. So dalawa po ang naipasok ni Bargario dun sa tatlo. Okay, so ano na lang yan? Ilan na lang yan, partner? That's just a 6-point lead. Balik sa 6, partner. Oo. Now Bordios with the ball. Maganda yung pasa. Maganda yung cut. Maganda yung position ni Beltran. Hindi lang naipasok yung tira. Oo, partner. That's a good play on the part of Barcelona. Yun lang. Miss lang yung layup. Natayo naman si Yambao. Sigurado yung tira niyang yon. Creating his own shot pa unti-unti sa loob ng paint. So don't look now. It's just a 4-point lead. Mga kasurog. Bordios crossing the midcourt. Bargario in front of him. Kailangan na ng screen. Jonas Leona trying to shake Planas and nahirapan siya doon in front of Noy Pragoso. At ayan na naman ang mga nakapula. Noy Pragoso binigay kay Bargario. And that's a nice play. At ayan na, dalawa na lang po ang lamang nitong mga taga Barcelona. At mukhang ano yun? May inireklamo yung mga Yes, partner. Itong parang si Beltran nagrereklamo sa referees. But still, itong si Jonas Leona still struggling dito sa ating laro, partner. Tama. He needs to gain that momentum and his confidence. Kagaya nitong si Beltran na talagang confident tumira sa tres pero he missed. Ayan na si Noy Pragoso, rumanagasa. Wala yung tira pero nandun si Bargario who's been very instrumental dito sa late part ng ating fourth quarter. Tabla po tayo mga kasurog at 2:04
natitira dito sa ating first game ng ating double header on our day 14 ng inyong paboritong Ako Bicol Cup Sorsogon. Yes, Just, partner. again, the first game, ano yung maglalaro mamaya uli? Yes, partner. The second game will be played between Bulusan and Bulan. That's going to be another Exciting and good. exciting ball game. Pero ngayon, hindi ka pa ba na-excite sa larong ito? Yes, Ay, mga partner, first game grabe. pa lang ito. Talaga, Oo. tingnan mo, itong bench ng team ng Barcelona at may rinireklamo sila dito, partner. But again, medyo may mga sorry miss on the part of the players of team Barcelona. And hindi ko makuha sa kanila. Once na they are trap, partner, medyo binabagalan nila yung bola. Yan yung gusto ng trap yung mabagal, partner. Once na may press talaga, gusto na kami on our side as coaches, mas magandang i-trap pag mabagal yung tinatrap mo. So, dapat yan, bilisan nila. Sabi ko nga, mabibilis yung guard ng Barcelona at magagaling din. So, once nagbababa sila ng bola, wag nilang i-break ng dribble. I-break nila sa pasa. So, Kaya nga. Nasa court na nila itong mga taga-Barcelona. Pulgar fires and misses, but the foul will be called against, I think it's Prince Yambao. Ayan na nga, si Prince Yambao ang tinawagan. penalty na dito, partner, itong mga taga-Huban. So ayan, kanina nag-free throw ito si Pulgar, splitting it. Ngayon, miss yung unang tira. So let's see kung ganun pa rin ang magiging result. At least maipasok niya yung pangalawa. Crucial ang mga free throws na ito. Dito actually nasusubukan talaga yung player. Mga high pressure free throw shooting. Another miss, partner, on the part of Rodney. At kung mapapansin mo, talagang pinapahirapan din kasi dito si Pulgar, partner. Ang dumidepensa sa kanya kanina is itong si Yambao. Tama. Noy Fragoso, dire-diretso! And gets the continuation. Napakaganda yung aggressiveness na ipinapakita nitong si Noy Fragoso. Yung sinasabi natin, partner, pag nasa taas siya na ganyan at talagang pinadrive mo siya, yan ang malakas at strong move nito ni Noy Fragoso, partner. Oo. I think kailangan nilang ipasok dito. I'm talking about Barcelona. Ipasok nila ulit si Espeño. Kasi medyo hirap si Fragoso pag nasa loob si Espeño. Yes, kasi sabi nga natin, malaking mama din to si Ryan Espeño, partner. Halos magkasing height lang sila ni Fragoso eh. So ayan na nga, ipinasok na si Noy Espeño. I hope it's not going to be too late for Barcelona. Ngayon na nakakalamang na ng tatlo itong mga taga-Huban dito sa ating we're under the twilight zone. 1:32 ang nalalabi sa ating game. And ayan na naman yung full court pressure. Bordios drops it. Naagaw ni Yambao. At ayun, may konting yabang, may angas. Yung kasi ang sinasabi natin. Oo. Ayan, mamaya pagka lumamang uli ang Barcelona, medyo mararamdaman mo yan. at penalty Dapat na sinimplihan dito. niya lang, ano? Oo, at penalty na dito, partner. But anyway, masyado lang siguro siyang nadala sa kanyang emotion din na talagang tuwang-tuwa na rin siya sa nangyayari dahil nakakalamang na nga sila. Kaya naglaro na. Linaro pa nitong si Prince Yambao. Estuye now. The crucial guy. Pagdating sa still misses, partner. Medyo malamig pa kasi to kasi medyo natagalan, partner, sa kanilang bench. At saka under pressure na eh. At ayun, walang na ipapasok ng mga free throws itong mga taga Barcelona. Na maganda sanang opportunity para sa kanila para makahabol. Yun, open na dun sana si Bargaria, kaya lang hindi nakita. Ayan naman, babawi si Yambao. And this time gets blocked, but merong foul na nakita ang mga referees.
that's the fourth. On Oscar Beltran. With 56.8 seconds remaining po sa ating laro. 2 free throws for Yambao. Yambao missing. Missing. On his first shot. Naramdam pa niya yung kanyang ginawa kanina. Yun nga, sabi ko nga, what if matalo sila, babalikan niya yung layup na yun, partner. Talaga. And hindi niya ikakatuwa yun. But anyway, meron siya ditong chance para makabawi. At Ayun, miss pa rin. Buti na lang nandun si Bargario for the big rebound. They will set this. Umatake na naman si Yambao using the board. Wala. Big rebound also on the part of Fulgar. Foul Foul na naman. Ang problema, hindi naman na ipapasok ang mga free throws. But titingnan natin, maybe yun ang nakikita natin. But hindi pa naman tapos. Mayroon pang pagkakataon dito ang mga taga Barcelona. Lalong-lalo na ito si Rodney Fulgar. Mapatunayan na ayaw niyang tumira ng free throws in high pressure. Yes, so sorry miss on the part of Yambao. But tingnan natin itong si Fulgar, partner, on the other end. So maibubuslo niya itong dalawang free throw na ito. Grabe ang ingay dito sa loob. Ito yun, short. Again. Another miss on Fulgar. So talagang ramdam natin ang pressure na ito. This is the 5th miss nitong si Fulgar mula sa free throw line. At finally, nakabuslo ng isa. So dalawa na lamang po ang kalamangan ng mga taga-Huban. Hindi pa rin nakakasiguro sila dito. Oo, one stop lang to, partner, for team. No need to foul here at babalik pa sa kanila ang possession. 10 seconds to shoot. Labitag fires and miss. Luckily napunta kay Beltran ang bola. Espeño needs to control the ball. Bordios now. Binigay kay Fulgar. Fulgar hanging in mid-air. But he gets fouled and then again he will be tested dito sa free throw line. Muntik na, partner. Kung naipasok yun, ako may ipapanalo sana nila. And sabi nga, partner, those free throws on the end game, talagang kailangan mo yan, partner. Ilang minutes, 4 miss dito ni Rodney Fulgar sa ating free throw line. Pasok ang unang tira. So isa na lang po ang kalamangan. 11.3 ang nalalabi. So tingnan natin dito. This will be, if not, partner, this will be the first overtime, I think, dito sa Sorsogon leg, kung maipasok to. At hindi makabuslo sa 11.3 seconds itong mga taga-Huban. At ipasok niya ang dalawa. Just when they needed it the most, pinatunayan ni Rodney Fulgar na I can hit crucial free throws on that free throw. But again, sabi nga natin, those 4 free throws na una niyang minintis, partner, that could have been could seal the game. Yeah, indeed. But again, sabi nga natin, mabuti na yun kaysa hindi siya nakabawi. Tapos na yun. Kumbaga, focus on kung ano meron. 11.3 seconds. Kailangan nilang dumipensa at good stop para sa kanila. But again, and who knows, baka makasteal sila. So they need to have a very good defensive stop dito. But then again, for Huban naman, they just need to be composed. Ibigay nila yung bola sa pinaka-hot shooting nila nitong gabi or the best player and live with the result. Yes, partner. So tingnan natin kung ano gagawin at kung ano ang drino ni Coach Aris dito for Team Huban, partner. Kapit po. This is winning time or overtime, partner. Oo. Fragoso hands it off to Planas. Planas to Bargario at the corner. Libreng-libre. Fragoso for the rebound. At natapos ang oras at ayan na nga, partner. Mag-overtime tayo. Last 9 minutes po. So hindi pa sila kontento dun sa 40 minutes, partner. Oo, talagang gusto nilang sulitin.
ang laro nito. Eh, sabi nga natin, babalikan ni Prince Yambao yung layup niya na yun. Yun na nga. And of course, babalikan din ni Rodney Fulgar yung 4 na free throw niya Tama. dito sa ating game. So, end of regulation po, 85 all. So, extension tayo. Another 5 minutes for these two good and great team partner. Itong Huban and Barcelona. So, we're just setting kumbaga itong dalawang teams, Huban and Barcelona, is just setting the mood for another exciting game, which is the game between Bulan, headed by Christopher Cubilla, and yung mga taga-Bulusan naman sa pamumuno naman ng veteran high-flying na si Uwe Medinilla. So, na nga, sabi ng ating ni Kuya Paul Redoblado, overtime daw. So, ilabas na yung dyan, yung snacks natin. We're now... And partner, ito, pansinin ko lang. Itong si Carlo Estuye, medyo hindi pa umiinit dito. Tingnan natin kung anong gagawin nito. Baka, partner, ito na naman ang maging hero dito. Hindi natin alam kung anong mangyayari. Tama. Pero nasa mga taga-Huban na po ang bola. Maganda yung pasa. Maganda yung tira. Unang punto sa ating OT ay galing kay Leonardo Labitag. And now, Fulgar has the ball for Barcelona. Binigay kay Bordios. To Espanyo. He can shoot it from there. Bang! Pasok ang tira ni Espanyo. That's how confident this guy is beyond the arc. So, balik ang kalamangan sa mga taga-Barcelona. And Labitag. Napaganda yung steal ni Estuye. So, yeah, good help side defense dito ni Estuye. Fulgar! Will dunk! What a monster dunk by Rodney Fulgar! Making a statement dito sa ating overtime. Grabe, no? Kung hindi nakapasok yun, medyo delikado din. Pero that will play a big impact dito sa larong ito. At ayan na nga, napipilitan ng tumira nang wala sa masyado pang hindi pa mature yung oras eh. Espanyo, ginugulo ni Yambao. At nakuha ni Estuye. Meron silang 12 seconds to shoot. Magandang pasa, pero I guess that's a little bit too low. Same ball yan, partner, sabi ng ating mga referee. Oo. What an exciting turn of events dito. Let's take a look at the slam dunk. Meron ba tayong replay noon? Oo, humingi ng coaches challenge, partner. Ito si Coach Aris dito for Team Huban. So tingnan natin kung sino ba talaga ang mapupunta ang bola, partner, with 3 minutes and 22 seconds sa ating overtime. Lamang po ng tatlo ang mga taga Barcelona, courtesy of the 3-pointer of Ryan Espeño and that open jam nito ni Rodney Fulgar. So ganoon ka-exciting po ang nagiging mga pangyayari dito sa loob ng Bulusan Sports and Recreational Center. This is your Ako Bicol Cup. Atid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasunod pa, shout out kay Kong Jill Bongalon at lahat ng mga people behind Ako Bicol Party List. Magandang gabi po sa inyong lahat. Salamat for bringing the action here sa mga municipalities nitong Sorsogon. And again, bigyan din natin ng pagpugay at pasasalamat ang butihing governor ng Sorsogon province na si Governor Boboy Hamor. Ayan, Yes, maraming salamat po. And also, partner, shout out sa ating commissioner na si Commissioner Lloyd Rivera. Yes, of at course. At ang kanyang kapatid na Assistant Commissioner na si Ino Rivera. And of course, thank you also to Mayor Michael Goysayco. Yes, of course. Ng Bulusan dito sa Bulusan Cultural and Sports Center, partner. So, shout out na rin sa mga people behind IMBC or Infinity Media Broadcasting Company who's been covering Ako Bicol Cup from the start mula pa sa Albayleg. Talagang nung umpisa, partner, talagang medyo
Ano pa? Wala pa talaga kaming masyadong idea. But then again, dahil sa experience din ng itong ating head ng technical team na si Christian Calleja, ay little by little, or actually napakabilis yung development ng coverage natin. Kaya kudos sa IMBC team. And of course, the committee, yung committee ng Ako Bicol Cup na hindi lang natin nakikita, pero kung wala po sila, ay nako, malamang wala din po tayo dito. So once again, Commissioner Lloyd Rivera and the rest of the committee ng Ako Bicol Cup, saludo din po kami siyempre sa inyo. Okay, and balik tayo dito sa mainit na or magandang away. Yes, partner. O, tingnan mo, halos magkatapat lang talaga itong Noy Fragoso at saka itong si Ryan Espeño. At mukhang i-adjust nila dito, partner, yung shot clock, partner, kasi Oo, siguro dahil nagkaroon tayo ng konting technical problem, but it is being settled now by our isa sa mga committees natin, masisipag na committees na si Coach Pau Binyas. Or yung ating game clock, partner. Shout out kay Job Flopino. Ayan. Ang pogi-pogi at laging mabango. Nangangamoy palaging Chico ang ating magaling na kusinero at kaibigan, Job Flopino. Amoy Chico. Ayan, tinitingnan natin na sineset yung game clock natin. Yes, partner. So, nagkaroon lang ng konting technical adjustments tayo dito sa loob. But we will be back with the action in just a few seconds from now. So itong si Oscar Beltran pala, pasadahan ko, partner. Oh, sino yung mga leading scorer scorers natin? Oscar Beltran, may 25 big points na sa ating laro. At itong si Noy Fragoso. Oo. Fragoso meron na ring 21. Nakakadami na din. So inayos lang natin, partner, yung ating clock. Kaya official remaining time is 3 minutes and 22 seconds sa ating overtime, partner. Oo, lamang po ng tatlo dito ang mga taga Barcelona. At sa kanila ang possession right now at 8 seconds to shoot. Istuye. Bordios. To Espeño. Nakuha ni Istuye. Ayan na! Ang Istuye pero hindi pumasok ng tira. Big rebounds on the part of Istuye and Pulgar kahit hindi nila na kuhang maipashoot ang bola pero they keep the ball alive for them. At may pagkakataon pa sila na madagdagan ng kanilang lamang dito sa larong ito. Napakadaming extra passes na yon kaya hindi umabot. Tinawagan sila ng 24-second shot clock violation. Ano sa tingin mo, Coach? Kailangan ba ganun silang mag-pressure dito or what? Yes, kailangan. Medyo pressure rin nila, partner, itong may bola, partner. Para sa akin, ganun na rin ang gagawin ko. Ayan. Prince Yambao, pinilit. Kinuha ang kanyang miss. Labitag, nagmintes na rebound Espeño yan. Siyempre, ang bola, at ayan si Beltran. Umikot against Noy Fragoso. Tumira. Malapitan pero wala. Nakuha ni Planas ngayon ang bola. Nandun si Espeño sa ilalim. And still missing. Ramdam nila ang pressure. Bordios now. Thinking of three. Pasok yan! At meron nagkabuhol-buhol dito sa ilalim. Labitag and itong si Estuye. Battling for the rebound. Shaken dito, partner, itong si Estuye. And medyo mukhang nasaktan itong si Estuye. Napaka-crucial din yung ginawa ni Estuye. Look at the rebound. But again, partner, yung 3-pointer nito ni Froilan Borjos. Oo, yun. Grabe. That's the
third triple of Froilan Borjos on our game. And that's a very crucial shot on the part of Froilan Borjos. At may review tayo, partner, on that last play. Oo. Kasi while Borjos is launching it, sa ilalim, Naggigit-gitan itong sila Bitag at saka si Estuye, battling for the possible rebound. Both men were down. Hindi natin masyadong nakita kung sino ba ang merong maling ginawa na worthy of a call from our referee. Sabi nga natin, partner, sabi ko nga sa'yo kanina, Oo. ano pa ba ang kayang gawin ito ni Carlo Estuye, partner? Kasi sabi ko nga, si Mr. Fourth quarter ito, partner, for Team Barcelona. Kung mapapansin mo, sabi ko nga, the last game that they played against Gubat, talagang fourth quarter talaga ito pumuputok, partner, sa kanyang laruan. Very vital yung kanyang mga nagiging scores, yung kanyang nagiging rebound, yung kanyang presence kasama ang kanyang team. Yes, partner. Talagang iba yung energy pagka merong merong Carlo Estuye, and so as itong si Borjos, as if you've noticed, ibinens na muna nila itong si Jonas Leonas, been really struggling, at tama naman yung decision na itong coach na ipinasok niya na lang itong second stinger niya na si Borjos, who's been playing really well sa gabing ito. And again, inihintay pa po natin ang decision ng ating mga officials. Oo, there's still... Again, partner, lamang na dito ng 6 itong mga taga-Barcelona. Ganun-ganun lang, partner. Oo, at malaki to na 6 sa overtime. Actually, malaki yan. Ano bang kailangan gawin ng kupunan ni Beltran, itong Barcelona, para masustain nila o ma-maintain nila itong kanilang estado sa ngayon na nakakalamang sila? Ayun nga, partner, sabi nga, maintain your energy, partner, na pinapakita nitong Team Barcelona, partner, on this late goings ng ating laro, no? So, and also, partner, sabi ko nga, 6 points with 2 minutes and 10 seconds, very ano pa yan, partner, kayang-kaya pa yan for statistically, kayang-kaya pa yan. So, kailangan yan, sabi ko nga, pressurein nila, and of course, wag nilang bagalan, partner. Tama, at ayan, Yabao swings into Bargario. Planas takes the 3-point shot. And that's a good one. Pasok ang tira ni Planas po. Kaya 3 na lamang po ang kalamangan. And now, pinipressure na naman itong mga taga-Barcelona. Pero they crossed the mid-court section of the court. Ayan, Estuye. Now, may tangan ng bola. Ginugulo ni Planas. He hands it off to Bordeos, the better ball handler. Nakakuha ng screen. At merong men down. So it's going to be Huban's ball now at 1:36. Ayan, kung makakabuslo pa sila dito ng 3 o kahit 2 puntos lang, ay malalagay na sa alanganin naman dito ang mga taga-Barcelona. They need to put pressure now. Oo, partner. Yung sinasabi natin. Medyo talagang inaano ng oras, ina-maximize yung oras nitong mga taga-Huban dito, partner. Big rebound for Leonard Labitag. Pero delikado yung tira ni Bargario. Oo, partner. Nakakatira ng maayos eh. That's a foul. So that will be 2 free throws, partner. 2 free throws for Oo, Beltran. yun ang sinasabi natin dyan, partner. Was being the hot shooting big man dito sa larong ito. Side by side with Ryan Espeño. So kailangan maipasok ito ni Carlos Beltran. Miss yung unang tira. Napipressure dito si Oscar. Ito. Last throw, partner. 1 minute, 16 seconds po sa ating overtime. At naipasok niya ang pangalawang tira. So lamang dito ng 2 ang mga taga Barcelona. So good recognition on the part of Estuye na alam niyang walang gugwardiya doon. Maganda yung defense. Nakalusot doon si Lanas, pero
He did not make the finish. Sayang yon for Huban. At ngayon, ayan na, si Beltran, pumakawala na naman ng 3. And there you go! Your guy, Carlos Tuye. Yun na sinasabi natin, partner. Itong si Carlos Tuye talagang Nakabawi naman si Prince Yambao. Under 1 minute tayo dito. Dalawa lang po ang kalamangan ng mga taga Barcelona. Beltran was fouled by Bargario. So another 2 point another 2 free throws will be given to Beltran. at 5 foul na din ata yun for Bargario, partner. Oo. With 30.2 seconds remaining po sa ating overtime. Lamang po ng dalawa ang mga taga Barcelona at mag-free throw dito, partner, itong si Oscar Beltran. So samantala, pinalitan si Bargario nitong si Anthony Labitag. Gustong gawing again, still gustong buksan ni Beltran ang bangko sa ngayong gabing-gabi na, no? It's a back shot. Yung free throws, partner, talagang napaka-importante, no? Tama. Wala pa din. 29 seconds. Nuban need not hurry. At nabitawan ni Fragoso. Kakalungkot naman yon on the part of Huban. Kanino mapupunta ang possession doon? Mukhang, sige, re-review nila. Again, play review yan, partner. Oo. For last 22 seconds po sa ating overtime. Hawak-hawak ni Noy Fragoso ang bola. Nabitawan. Going down the middle and hoping to have a better position para makascore. Pero good recognition on the part of players ng Barcelona. Partner, talagang kinuyog nila si Noy Fragoso. Kasi alam nila na pag one-on-one partner on Noy Fragoso, pag nandoon at sumisigaw itong itong mga kasama natin ng double overtime daw. so hindi talaga binigyan ng opening doon si Noy Fragoso. Talagang dinipensa ng dalawang mama. Kung makikita mo kung sino nandoon, itong si Carlo Estuye na naman. Oo. But our referee says the ball will stay with Huban. So meron sila ditong pagkakataon na makatabla o maipanalo ang larong ito. Ayan, yung ating slow-mo. Oops! Tumama sa tuhod ni Carlo Estuye. Tumama. Lanas! To Labitag. Labitag! Oh! What a big shot! By Anthony Labitag. Para bang naipasok lang siya for this kind of purpose. Grabe. Tight ball game po tayo. Nangangamoy ng another overtime. Second overtime, no? Ay, grabe. Gandang pagpasok dito ni Labitag, partner. Also, Mark Anthony Labitag with that runner. But again, 15.9 seconds pa, partner, ang natitira sa ating laro. So may chance pa itong mga taga Barcelona dito. Okay, so let's see kung magkakaroon nga ng double OT or another overtime dito. We are tied at 96 at 15 seconds remaining, 15.9 to be exact. At ang bola ay mapupunta sa mga kamay ng mga nakaputi, ang kupunan ng Barcelona. And titingnan natin kung ano ang magiging setup nila sa play na ito. This could make or break their winning. So Estuye will be inbounding to Borgios. Now to Pulgar. Pulgar against Planas at 9 seconds to shoot. Pulgar, dire-diretso sa ko. At ayun. Mukhang talagang double overtime ito.
Titingnan nila, partner. Mayroon pa ditong rinireklamo kasi may natira pa, partner. Oo. So kasi they opt to inbound, partner, dito sa kabila. That's 14 seconds lang yung kanilang shot clock. Yung clock natin is 15 seconds. Oo. So may natitira pa. But again, rinireklamo yan ng ating coaches sa kabila. Sa panig ng Huban. But again, sabi nga natin, kahit 14 yung partner, nung naitira ni Fulgar, nahawakan pa ni Noy Progoso. So maganda yung tira, pasok sa 14 seconds, but nahawakan ni Noy Progoso at itinapon. So again, that is second overtime, partner. Oo. Sige. What a game we're having here. Ibang klase. This is the first time na meron tayong overtime dito first sa time. Ako Bicol Cup Sorsogon at double OT pa. Who knows? Baka madagdagan pa. Sana meron mo tayong naire-reservang boses para sa pangalawang laro. Anyway, ayan, tabla po sa 98 kaya another overtime. And siguro dito na magde-decide kung sino talaga ang uuwing panalo sa larong ito. Again, itong dalawang kupunan na to ay galing po sa pagkapanalo. Sa last game nila ay panalo ito parehas. Kaya hoping na magtuloy-tuloy ang kanilang manalo. Kaya kailangang maitawid nila ito. Maganda yung pivot shot na. Oh, yun! I was just parang in-anticipate ko doon na maganda yung tira. Actually, maganda yung turn niya. Maganda yung hesitation, partner, doon sa dribble. Yambao managing to score underneath. Pero lamang po ng isa ang mga taga Barcelona dito. Beltran now against Yambao. Estuye setting up. Espeño. Wala. Nakuha ni Planas ang rebound. At ayan, tumatakbo ng matulin. Binigay kay Yambao. Yambao drops it off to Fragoso. Fragoso cannot hit it. Pero yun, open na open si Forges. For three! What a play! Sayang yung possession na yun, partner. Oo. Napakaganda ng recognition ni Planas na may open man siya doon sa left wing. And hindi naman yun pinahiya ni Forges, nakakapasok pa lang from the bench. Pulgar, nabitawan ng bola. Nakuha ni Labitag at eto tumatakbo ang mga nakapula. Binigay kay Yambao. Yambao! And hits the second try. At ayan na, lamang na po ng apat dito ang mga taga Huban. Barcelona now needs to do something, needs to score. Kung gusto nilang mabago ang maging kalabasan ng larong ito. Bordios, long three, wala. Ayan na si Yambao. At ayun, sinigurado na talaga ang pang-anim na kalamangan nila dito sa larong ito. Sa overtime, double, it's our second overtime dito. Again, sense of urgency for Team Barcelona dito, partner. Sayang yung last play before that shot ni Yambao, partner. But again, as you can see, the bench of Barcelona, pero this is a good game for both teams, no, partner? Talagang nagpapakita dito ng magandang laban ang parehong kupunan. So tingnan natin, partner, kung makakahabol pa. With 2 minutes and 58 seconds pa yan, partner, kayang-kaya pa for Team Barcelona. Oo, dahil kanina, ganun din ang ginawa ng mga taga-Huban. They're under 6 points, 2 minutes to go. Nahabol nila, kaya nga nag-cause ng double overtime. So, kailangan lang dito na maging determinado at huwag panghinaan ang mga taga-Barcelona para makabalik sila. Stuye. Siya yung nagdadala ng bola pababa because itong si Bordios ay talagang heavily guarded. Binabox one. Estuye. Hindi pumayag ang bola na pumasok. At ayan na. Tumatakbo na naman ang mga nakapula pero nabawi nitong si Bordeos. Ang possession. Pulgar against Labitag. Tumira ng 3.
Pasok yan! Tatlo na lang ulit, Oh, partner. tatlo na lang uli. That's a big shot from Fulgar. And I guess that's his first three-pointer of the ball game. Hindi talaga masyadong tumitira yan sa tres. Pero maganda yung play na yon from Noy Fragoso to Yambao na nag-aantay na lang. Wala na. Parang collapse na dito ang Barcelona sa tingin ko. Medyo ano na rin, ramdam na rin nila yung pagod, partner. Oo. Oo. Inabutan pa ng 8 seconds violation. And that's a crucial call from our referees. Hindi na malaya ni Beltran na mag-i-exceed na siya doon sa dapat. At yun na nga. Oo, sorry missed on, sorry turnover rather on the part of Barcelona, partner. Fragoso. Even Fragoso is hitting 3. Yes, partner. At talagang gusto na ni Noy Fragoso na matapos na ito, partner. Grabe, Kasi tingnan mo naman ang body language itong mga players. Talaga medyo pagod na Pagod na din partner. talaga. Oo, tama. Oo. Fulgar missing. No need to hurry for Team Huban, partner, dito sa larong ito. Ayan na yan, yung body gesture nitong mga taga Barcelona. They still need to defend. Fragoso. Inilabas kay Forges na nakatira kanina. Ngayon, tumira uli at pasok uli ang kanyang 3-point shot. Actually, itong si Forges ang bumuhay sa Huban because of that big 3 a while ago and now hitting another one. May foul pa. Oo. Na nakuha dito kay Jonas Leona. Yung sabi ko nga, partner, medyo hindi maganda yung pinapakita ni Jonas Leona sa ating laro. Oo. Medyo This very is not- uncharacteristic for him, partner. This is not the night for Jonas Leona. Well, ganun naman talaga. Even those na pinakamagagaling ay mayroong tinatawag na off nights. Labitag. To Fragoso. Fragoso. Outlets to Forges. Short on that one. Pero he hit those two crucial threes a while ago. Beltran cannot hit. Kanina, siya yung nagpaula ng tres. Pero ngayon, hindi na ipasok na Beltran. Na kailangan nila na umiscore dito. At ayan, mukhang this is safe to say that this is going to be Huban's win. Forges from the corner. Wala. Rebound, Leona. Espeño. Wala na rin. Again. So they to will miss just again. dribble this out. Sayang yung opportunity, partner, for Team Barcelona. But again, kudos to the Team Barcelona for not giving up, partner. Doon sa ating end of regulation, first overtime, and dito. Congratulations to Team Huban for escaping this win, partner. Sayang. Sayang on the part of Barcelona, but we need a winner. Yes, partner. Kailangan nating may manalo dito sa larong ito. Again, nag-double overtime na po tayo. So, it's Huban ang merong karapatan na manalo sa larong ito dahil sila yung mas nag-execute ng maayos sa mga huling minuto ng ating laro. Oo, partner. So, yun, napakagandang laro. One of an epic games dito sa Sorsogon, ano? Itong laro ng Barcelona at saka ng Huban. So, we're just taking a look at some of the highlights ng ating naging napaka-exciting na ball game. And talking about exciting or excitement, another exciting game ang nakaabang dahil mapapalaban na naman po ang home team na Bulusan. This time, they will be going against the high-flying at talagang sumisikat na
hindi lang dito sa Bicol region kundi sa buong Pilipinas na si Christopher Hubilla Yes, partner. at ang kanyang Bulan team. And ang Bulusan ay wala pang talo po dito sa ating elimination round. Samantalang ang Bulan ay meron ng 2 talo. Let's see kung sino ang mag-uuwing triumphant sa ating susunod na game. But right now, the triumph is for Huban, and we're just waiting for our courtside reporter para kapanayamin ang ating magiging Kasurog best player of the ball game. Yes, partner. Pero kudos to also to team Barcelona. But again, partner, yung last shot, pansinin ko lang itong si Mark Anthony Labitag. That's why nagkaroon pa tayo ng second overtime. Tama, no? tama. So that's a good entry din nung na-found out itong si Margario. Talagang tumulong din para makatulong itong si Mark Anthony Labitag sa kanyang team. And again, maraming salamat po sa mga taong sumusuporta at nandito ngayon. Pero of course, again, sabi mo nga, may second game pa tayo, Bulusan kontra Bulan. So again, partner, yung dalawang team na yan is galing din sa parehong panalo. Oo. So titingnan natin kung sino ba ang talagang, again, magtutuloy-tuloy na dito sa ating liga. Kasi yung team Bulusan, partner, wala pang katalo-talo dito sa ating liga. Isa sa mga leaders actually ng District 2 itong Bulusan. Isa din sa mga wala pang talo ay yung Erosin. So sila talaga yung mga nakikita nating contenders. But still, Bulan mayroon pang pagkakataon dito to inch a little closer sa ating top slot. Okay, so aabangan natin yan maya-maya dahil sila yung magkakaroon ng magandang away sa ating second and final game on our doubleheader on our day 14 ng Ako Bicol Cup Sorsogon. Again, ito po ay hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. And we're just waiting for our cue para ibato sa ating courtside reporter. I guess it's going to be Danica. We'll be talking with our Kasurog best player of the game before we finally end this game. So, yan yung mga highlights ng game natin sa late part na, no? Napakaganda. Merong 2 dunks, big dunks. Okay, bato na natin kay Miss Danica Garcia at ang ating Kasurog best player of the ball game. Magbabalik po kami ni Coach Paul Sempe maya-maya sa ating game 2. Diyan lamang po kayo. Maraming salamat Kapa Morgan and Coach Paul. Right beside me is our Kasurog player of the game na si Noy Pragoso from Team Huban, who scored 25 points, 20 rebounds, 2 blocks, and 7 assists. Magandang gabi Noy and congratulations. Ano ba yung naging motivation ninyong lahat ng players ng Team Huban kanina, lalo na sa pagpasok ng second half at nagkaroon pa nga ng double OT, which is naging super crucial yung naging labanan ninyo with Team Barcelona? Siguro yung motivation namin ay dun lang sa mga taong sumusuporta sa amin, lalo na sa Team Huban. Yun lamang. Okay, what skills and strategies of the whole team you like to improve para sa tuloy-tuloy na magandang karera ninyo dito sa Ako Bicol Cup Sorsogon? Siguro kailangan pa namin i-improve yung ball movement namin, maayos na pasa, tapos yung shooting namin, yun lang para malaman. Ayun, again, thank you so much and congratulations Team Huban. May gusto ka bang pasalamatan? Go ahead. Binabati ko nga pala si Mayora Gloria Alindogan, saka SK Youth ng Uban, saka sa family ko sa Mandat, saka sa Pasig, si SK Silino, SK Ayit, saka happy birthday Ma'am Joma, saka sa asawa ko Charmaine Flores. Yun lamang. Ayan, once again, eto na, kasama ko yung Kasurog player of the game ngayong gabi ng Team Huban. Congratulations once again sa lahat ng players and coaching staff ng Team Huban. Diyan lamang po kayo mga Kasurog kasi mamaya susunod na ang labanan ng Team Bulusan at Team Bulan. Manatiling nakatutok sa aming Facebook page, sa Facebook page ni Rep Saldico, Ako Bicol Party List, Ako Bicol Online TV, sa aming YouTube and TikTok account. Follow nyo din po kami at Ako Bicol Cup. Once again, this is Danica Garcia, your Ako Bicol Cup courtside reporter.